Joy, to Castro, to Flores, to Concepcion, Vargas, to Rocha, to Lopez, to Neri, Flores, to Concepcion, Sagon, Flores, Technician, Concepcion, Sagon, Steven Flores, Caso Lumas, Limon Marignan, Sagon, Marocha, Paco Marocha, Tumariñas, Flores, Marocha, Tumariñas, again, Mariñas, dribbling the ball.
Pasok dito. Basket. Bola siya. Three-point play by Mr. Quinto. Plata. Ang laki na ng lamang pero higpit pa rin ang depensa. Ano kaya ang nangyayari? Steal. Quinto. Easy. Lopez.